tayo. So, trend na gagawin natin. So, ito yung part 2 ng aming therapy. Sige. Kuha. Kuha na. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dapat yung bilis mo lang. Ano po, apo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jesus name! Hallelujah. Ilan na? 3. Hindi pa lang, isang 30 kailangan mo. Sige po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Titibig. 4. Titibig. Upo. Tayo. 1, 2, Ilan na? 4. 1, Ilang naman. Diretso na. 6 na. 7, Salim na. 8, 9, 10, Sige ka. 11, 12, Sige. 13, 14, Sige. 15, Sige. 16, 17, 8, Sabi nga, matutong mo po. 19, Sige, push! 20. Hold, tayo. 24. Relax. Step. Ulo na. Step. Ayan. Ayan. Okay, ready. Last 10. 1, Very good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you, Lord. Ayan, tara. So, Hallelujah. lakad. Oo, huwag ka mo po dyan. Huwag na ako po. Kaya ka Huwag ka mo. Gagandalin mo. Tingnan. Hallelujah.